Kaibigan, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aming channel at huwag din kalimutan i-click ang notification bell at subscribe button. Subscribe na! Hindi mo naman talaga pwedeng takasan ng isang bagay na itinadhana para sa'yo. Kahit saan ka magtungo, kahit magtago ka pa, pagtatagpuin pa rin kayo dahil kung ito ang tadhana mo, hindi ito kayang baguhin ng kahit anong pagsubok na pagdaanan mo. At di mo ito kayang takasan dahil inilaan ito para lamang sa'yo. Habang natutulog ako, may kakaiba akong panaginip. Ewan ko ba kung totoo o panaginip lang talaga. Basta, si Gio daw kasi kinakain yung lollipop ko. Tinanong ko nga siya tungkol dun. Di naman daw niya alam. Baka panaginip lang talaga. Kaya eto, pinapikit ko si Gio at habang nakahiga siya, may ginawa ako sa kanya. Ano kaya ang gagawin ni Gio? Magagalit kaya siya sa gagawin ko? Kaya, eto. Idinikit ko sa labi niya yung puwet ng tuta niyang galisin. Natatawa ako kay Gio. Inaamoy pa niya. Ay naku. Nakapikit kasi siya. Kaya di niya alam. At sa pagmulat niya, nagulat siya. Habang hawak ko yung galisin niyang tuta, tumakbo ako palabas sa bahay nila. Inabol kasi niya ako Basta, tumakbo lang ako. Kaso, si Gio, ayaw tumigil sa paghabol sa akin. Nako, galit tahan ta. Kaya eto, di ko na nga namalayan na paakyat na pala ako dun sa bundok na may krus. Bit-bit ko pa din yung tuta ni Gio. At eto, pagdating sa dulo, makapalang ulap. Kaya nagtago ako. Kasi siguradong galit si Gio sa ginawa ko. Ikaw ba naman ang makahalik sa puwet ng aso? Raven, magpakita ka, hindi kita sasaktan. Wika ni Gio, pero duda ako. Kaya hindi ako magpapakita sa kanya. Kaso, yung tuta, bigla na lang tumahol. Ay nako, bad trip. At ayan na si Gio, ang bilis niyang sumakay sa likod ko at sinakal ako. Gio, aray ko naman. Nananakit ka naman eh. Wika ako. Okay na nga yung tuta ko. Kainis ka. Wika ni Gio. Tapos, kinuha niya bigla yung tuta at itinulak niya ako. Lo, galit ka ba Gio? Wala ka. Alis na ako mamaya. Wika ako. Oo, galit ako. Malis ka na at huwag ka nang babalik. Wika ni Gio. Naku. Nagtampo na si Gio. Pabebe pala tong lokong to. Uy, galit na siya. Sorry na. Halika nga dito. Wika ako. Tapos, hinila ko siya. Di naman pumalag nung hinila ko. Sorry na Gio. Sumama ka na sa akin mamaya, ha? Wika ako. Ayoko. Hindi na ako sasama sa'yo. Wika ni Gio na nagiinarte. Kaya eto. Naupo kami dun sa may krus. Magkatabi lang kami habang nakaupo. At si Gio, aba, ang tahimik. Ayaw niyang tumingin sa akin. Ganito pala magpabebe itong si Gio. Ay nako. Kaya
Kinuha ko ang isang kamay niya at inilagay ko sa isang bagay na paborito niyang hawakan. Hindi pa din ako kinakausap ni Gio, pero yung kamay niya ang likot na. Pinabayaan ko na lang muna si Gio na kumalma. Eben, sasama ako ha. Biglang wika ni Gio. Oo naman. Hindi ka dahi iwan, okay? Pati na tayo ha. Wika ako. Tapos ayun, ngumiti na si Gio. Ayun ako. Napakatampuhin pala niya. At yung kamay niya, naku, di na niya tinanggal. Gio, pikit ka nga, dali. Wika ako. Ayoko. Baka kung anong gawin mo na naman. Wika ni Gio. Wala na siyang tiwala sa akin. Paramis, Gio, wala akong gagawin. Basta, pikit na. Wika ako. At ayun, pumikit naman si Gio. Napaka masuno rin eh. At ayun, habang nakapikit si Gio, hinalikan ko bigla yung labi niya. Isang halik na may diin at kasabay ng napakalamig na simoy ng hangin. May naramdaman ako bigla. Napaatras ako kasi naman. Nagulat ako bigla eh. Grabe, di ko inasahan yun. Nakangiti lang si Gio. Uy, Gio, saan mo natutunan yun, ha? Wika ako. Kasi naman, ang haba ng dila ni Gio. Parang ginalugad ang lahat. Wala lang. Wika ni Gio. Ay naku. Kaya eto, inaya ko na siyang umuwi. Kasi, maghahanda na kami sa pag-alis. Gio, tara na. Para makapaghanda ka na ng gamit mo. Wika ako. Raven, ang sakit ng paa ko. Wika ni Gio. Ewan ko ba kung nagiinarte lang siya. Kaya eto, isinakay ko na lang siya sa likod ko. Napaka-arte eh. Uy, Gio, ang arte mo pala no? Wika ako habang pababa kami ng bundok. Kaso, di nasagot si Gio. At ang nakakainis pa, kinakagat niya ang leeg ko. Napakaharot eh. Ang lakas pa naman ng kiliti ko sa leeg. Kaya naman eto, kahit tawang-tawa na ako eh, pinipigilan ko talaga. Kasi, madulas yung daan pababa. Baka gumulong kami pareho pababa. At sa wakas, nakababa na kami. Ibinaba ko na rin si Gio. Ay naku. At habang naglalakad kami pabalik sa bahay nila, nakaakbay lang ako sa balikat niya. Hawak pa din niya yung galisin na tuta niya. Napapaisip na din ako kung ano ba ang magandang ipangalan sa tuta na yun. Ay naku. Ang hirap mag-isip. Hoy, Gio, ibalik mo na lang kaya yung tuta na yan. Kawawa naman oh. Napakapayat. Tapos ang daming galis. Wika ako. Ingit ka lang eh. Kasi wala kang tuta. Wika ni Gio. Okay, pero iwanan mo yan ha. Hindi yan pwedeng sumama dun. Wika ako. Bakit naman? Wika ni Gio. Tingnan mo itsura niyan. Nakakaawa. Tsaka Gio, bibili na lang kita ng magandang aso. Wika ako.
Ayaw ko ng ibang aso. Bika ni Gio. At mukhang gusto talaga niyo yung asong galisin na yun. Nako naman, baka mapagalitan ako kapag nagdala ako ng asong madaming galis. Bahala na nga. Basta kung saan masaya si Gio, ibibigay ko sa kanya yung kaligayahan niya. Ewan ko kung bakit tila ba parang mahal ko na ata si Gio. Pagmamahal na ba ang nararamdaman ko para sa kanya?